Kanina nga natin ni Rugi papagayam nga iba sa dito pagkasalitaan ni pagayam tinga inday. Sagudayan nga ti surat papagayam mi. Padaanan nyo ti panakairugina kan ti ending na kuna na rito eh. Dear Manong Nemi. Nanumulaeng Manong Nemi ti panagbiagbi. Numampay. Nanumo ako na ngam naragsak kami. Kadatatang, ninanang, nga di mi pa'y napuutan Manong Nemi nga nagapada agrabe. Grabe ko nak no dangran na ko man no dangran ni nanang ni tatang ni tatang timang dangrang kininanang. Gagangin lang nga susik dagiting kam masaksaksyan Manong Nemi nga talong nga kakapsat. Ngam ko nada nga normal ka no dayta iti relasyon. Abnormal ka no pulos nga dita pulos agapa. Una akong pulos ti sadda pag kinawatan. Di magpintasan na Manong Nemi. Nagpungtutan di maysa. Saan nga gunuuni di maysa. Saan nga rubruban di baharawon apoy. Kas tamat ni nanang Manong Nemi no tamat kapungtut na kinitatang. Agpasensyan tumot ni tatang no daman kamalina. Kaya nga sa handang ipaturay nga nasurok nga may nga oras ti apada. Makapagkinaawatan damit lang ang dagos. Kaya dito natin naipasagipsap kada kami nga kakapsat. Bilang siyak nga inauna, Manong Nemi, babae, duwa nga lalaki, dakitiin inaudingim siya. Nagraduara kiti high school, Manong Nemi, kat adu dikiti agar-arim kanya. Nanumula nga probinsya ti lugar mi. Ngem, nataldamat kiti Manong Nemi. Kamuta saan ako nga agbasa pa iti college ta agpakpakawan ni tatang. Samat nga steady sa trabaho na manong. Kunana kada kami, kunana kanyak, isuda kininanang nga jak pala yung tuloy ti panagbasa, tatumulong nga trabaho, conforme ti mabalin ko kano nga pagsarikan nga trabaho. Anyang orti trabaho ti kaskanya nga high school graduate lang, simre kak ti karinderya, ang basit met lang ti sweldo. Simragak pa nga sales lady, ti tiyandaan, iti ilimi. Nga manulang ti sweldo manong. Simragak pa Manong Nemi nga katulong. Pagkita damat mabalin na dito sentro ti ilimi. Imagbintasan na Manong Nemi kat amok aming nga trabaho. Nairuwama, gabotareta timparuwam, ninanang kanya. Sinusuruan nak, no kasanot aglaba, nalinis nga laba, no kasanot agurnos agdalos, no kasanot agluto, kadagiti kagangay lang nga maluto, at siyempre, nakurapay kam lang, inabraw, adobo, igado, paksiw, anapay, sinigang, linenta, tinuno, prinito, dagita man lang. Ngam nung asta nga sumruak Manong Nemi, ag-eksperimenta at damat librok Manong Nemi, kadagiti na dumaduma nga ingredients, butahe, menu. Mapaling kumat nga experience kat na imas kung naman dagiti kakapsat ko, datatang kininana. Ni Dudong nga may isang tricycle driver Manong Nemi, itinapingat nga gararem kanya. Uwan, napingat nga gararem kanya, kunak tamanipod pa idi high school kami. At dagiti agarem, tunukuhan, agsardengdan, mangarem dan di sa bali. Basta handang maoray ti panaguhin ko. Kas may salayang nga kapsat ti mariknak ni Dudong Manong Nemi. Aginggang dagtawan na konti ti suutso. Ingkadang ko Manong Nemi ti mapan nakigasang-gasat iti siyudad. At ako nakadatatang kaninanang. Awan samot ti asenso dito nang tang. Higit pa pa naman. Mapangkusapulin ti gasat ko na yung bagagasat ko iti siyudad. Opo anak ko aya. Ore man sa dinot papanam. No talagang adan na tati na imbagagasat adantan. Tako na nga oray samong sa pulan ti balitok. Di balitok ti umasideg. Ninanang met. No jak karon mauray, iso karon nga siyak ti mapanmang sapul no nya man deta nga na imbagagasat. Alam ako namlakay. Dato inaunang anak ta, nga balasang, kakaisuna nga babae nga anak ta, mapangkano makigasang-gasat sa di syudad.
Lakat na kaya't na bakit palubusan ta. Ay susapo. Nagato dita di kita Tagad to'y lugar tayo, nga mapan makigasan nga tayo sa syudad. Ana trabaho da, katulong. Kananyaman dita, sumangpet da, masikog da. Tawad nga rin mangitakder ka da kwa da, aganak da nga balasan. Kadwa na ti kasta, puno saan. Makiasawa da sa jay, agsublid da matla dito'y probinsya. Kas di gagrigat da. Nang kanya-kanya na dumaduma, kanya-kanya gasat ako na da. So niya tamo yun, baka siyak to agawid dito yung probinsya tayo nga may isang nga baknang. Kaya po ay agkat katawaan naklang inday. Nagan mula ngayon, kaslawan asensunan anak ko. Dakay man ngamin, nuapi ngamin nga inday, ti anyawag yung kanya. Impanagan yung kanya. Ti inday, kat daday. Diyak man mo, inday. Bigit taga-awag sa ti balasang no, na taga-Bisaya. Saan ang tayo matang taga-Bisaya? Ala, kitarak ko. Dahitat kinayat ko. Inday. Gabod na may sakbot namin idi nga katulong. Kahit di tatang mo, may samat idi nga hardinero. Sa syudad. Kasmat kan ka. Kasmat kanya idi nakpadasan, sa pulin tim bagagasat ko di syudad ko na. Nagtanaga ka katulong. Orisan nga inday tinagan ko. Inday ti awag kanya dagiti amok. Hardinero mat ni tatang mo. Aksinsinarak kami ti hardin. Detan. Adamatin inday iti tiyan ko. Nagawit kami dito yung probinsya na. Kaya nagasawa kami. Nanang met. Istoryan naman iti love story da ni tatang. Alak ko, ore no kastoryain tinigat tayo. Agmin pinantag kami kini tatang yo. Amuan data. Kaya pipinatag kayo magkakapsat. Kaya talaga nga kayat mo ha. Danunan, muna sa pulen tigasat mo, ije syudad, akas inaramid ko idi, palubusan da ka anak. Agawanak nanang, tatang, ada ka din sigurado, nga papanam sadya. Kasi kadagiti mga ti radyo, mabanda ti estasyon ti radyo, tapos narias na kiti panawagan doon sa nagkasapulan ti, kas kanya, noon yaman ti available nga trabaho. Lakit mga lakad nga ro dito yun ati barangay clearance, police clearance, fiscal clearance. No mabalin, makala ka pa yung NBI clearance. Kasta ka di, tap na sigurado. Hanggang mat nga ro mabalin ti mangalan sa ti police clearance, saan ka mat nga taga sadya dito iti pangalam. Alaman, nang, agpakuyog to kini Dudong, ngag-secure ka na kita. Kaya nga rin tinapasamak manong nemi ni Dudong, nagpakuyuga, nagluga ng tricycle na, edi masecure mi aminin. Ano namin deta? Aramatek, mapanak sa syudad. Isa diyang sumarekak trabaho. Daimat, aklo na naglatan ta, gasawa ta. Ado man ti masapsapulak, mapaspasadaak. Dudong, why, abay, dinakayat? Amamang pengar-aram kang kainday. Maoray naklagid kasano na saan ka maoray? Mabaling ko na dinak maoray. Ano, danto sa baling nga masirpat mong nga sa baling nga babae nga, armam, kaya't nagasawa ka, mabaling ko. Diyak may ikarit pa naguray ko inday. May tlagayam. Kasano nagbayag ako, nag-aram kang ka. Manong nga tawid, data pa lang ta high school. Noon na ikari nga si ka, ken siya, Dudong, isot mapasamak. Ngayon saan nga isot mapasamak? I'm sorry, my love. My love ko naman nga. Expression ko lang deta. Nagluwasak nga rod manong naimikat na imulay ti panunot ko, isip ko, ti pamagbaga ni nanang kanyak. Anak, agbaling ka ko mga napudno. Honest. Deta ti kang runan unay nga sapsapulan ni kiti agkasapulan ti trabahador wano katulong. Agbaling ka, honest. Unang, akong pagdanagan nyo. Kat kanayon na ito nga, tumawag ka na kayo. Kanayon ito nga agsurat. Una saan? No, agsweldo agipawitak. Lakad na siya at unay anak ko. No, talaga nga, da ipawit mo. Yamanin mi unay.
Nagadano diti syudad manon nemi nga makitkitak lang ang mabuy-buyak iti TV tilanganan. Gada nga lugan, darakel nga building, syudad nga ron. Napanag iti estasyon ti radyo anong nemi katim panawagan da. Dagos nga da nangala kanyak manong nemi, inted da kanyak ti address. Napanak sadyay. May sa gagangay, na napintas. Ngam sa nga dakkel manong nemi. Alis to lang nga dalusan. Kunak tinakam ko. Kunak lang na dakkel nga balayan. Sirka. Nagdurbelak manong nemi. Tamok mo sakitan kung durbel ko na. May sa nga. Guwapo? Samit kiti unay ang guwapo ha? Iti imasidigit yes. Sir, siyak na inday. Dati agkasapulan ti kas katulong, sumari ka katulong. Gapo kita stasyon, ti radyo. Ay sige kayo. I would like. In lugat naman nung name the gate sa Marekak. Nakiti kita'y barangay clearance kan police clearance, fiscal clearance kan NBI clearance, sir. Dumanong ka. Hindi nga talagat nakan mo. Hunsa, kita nyo. Hindi nga peso. Siya ni Sir mga Dindo. Ha? May sa aking engineer. Awagan naklatan ti Sir Dindo. Sumara ka. Abagis sumat manong naming nga kibit nga maladaga. All around ka, ha? Ubra amin. Kayan kasama ten, agbaling ka pangayaya. Orita, takil tisted ko king kasweldo. Ide adarumwar manong naimi nga nakapinpintas nga babae. Iti may sa nga kwarto, katakla na kwarto. Honey. Dito tayo sobrang nga katulong. Inday ka no tinagan na. Inday, isumat ni ma'am mo nga, Ma'am Roxanne. Nakapinpintas ka, ma'am. Nasa umon. Nakarupot ka, sweetheart. Kitang pagkakamat kang ganda papanak. Agsangsangit ni baby. Kada sot serbi na nga dan ni Inday. Kayam ti kayo wanti ay maladaga, Inday. Inay awanak na kita ading ko, idi ma'am. Sige. Iti sumngaro na kita gargaret mo nita. Sumrakan. Mapamualan jubing. Ha? Sweetheart, ako yung tangaro din. Adamat bukod ko ako tse. Gumahan natin di kiti barakada. Kakaiso na nga bakasyon. Agtalinad ka kumamit dito balay. Kahit nung bigat. Agdaitan to ng bigat. Sikakin siyak to lang. Agkuyog ng bigat. Ita nga Sabado akit ta. Para ka na kiti barakada. Ngayon ako, matmala daw ako. Anong naimi nagtungpalak mo ita. Hindi sok na kiti gargarit ko kalpasan na simre ka kitunek ti silet nga nakapimbitas ka sila. Sangit manong naimi di baladag. Ano nga bulan na talaga ito? Maikan? Maikan, baby. Opo, nagpintas ng obing. Mahalaki ni mami na. Napagan ta. Sangit. Kansa nga, dedekin ni ma'am. Ay, dati. Dani sagaan nga gatas. Okay. Oo. Yan. Gatas ka. Manam. Okay, nagsardengan. Habayatan nga dede manong name na kauba, karkarga ay krimwara kiti sila. Sir? Halo mo maibatan. Manong nga bulan din ni baby? 3 pala bulan. Ay sus, katrumbeng ko maanga. Hindi pala yung mami na ti mga sikaso ken kuana. Adak siya ti mga sikaso. Ore adda ni mamo. Baka kayam, irapin, magati patuldog kang natin silad mo. Siya kung di mang bagkat ka di gargaret mo. Naga po mga lugar. Imbagak manong name iti probinsya. Kung ako taga-sure ka, taga-probinsya, sir. Imbag man tada nakastrak mo sigod. Ibagyamanak nga rod, sir. Dihan ka pa nga rod nga nangan. Umot pa nga ron ti naluto. Hindi, patulog ni baby, saktog luto. Ano sa nyo lang tiyamok nga luto, Ngayon mo,
Kung atang ito mabaling pagsakaran ka na kita ingredients, di agluto akto ka na kita magustuhan nyo. Anak ba't kaya agpilpili ti loto? Basta, naimas. Ang runan na unay, natin. Ha? Uwan sir, ang problema, nalayang agluto ti natin. Dito sa kwarto. All around ka, agdalos, aglaba, agluto, kan mangaywan ka ni baby. Kaya man lang? Kaya sir, naruwa makitirikat. Very good. Karoon na ni bagakeng ka, saan ka agpaspastrik sa baling ang taon to, baka no, damang sirpat ka tumay na karmen. Oo nga tama, timayat kanya sir. Kanya ngawan. Sa anak mo't nga napintas. Ni ma'am pero may nga nakapimpintas. Artista iso na, sir? Saan nga artista? Gabo na napimpinas pa yung iso. Napimpinas pa iso na, hindi kita artista. Gusto ka, sir. Gusto ka. Ampo. Hanggang mo't muna yung gwapo, sir. Hanggang nakapimpintas na asawa. Naloko ka. Hanak mo na yung gwapo. Gagangay lang ti gwapom, sir. Ano ka mata, nagkakagwapo ka kuma. Hindi talagang may bagay kayong ka ni ma'am. Yung bagman na kinahit na ka ni ma'am, kahit nakapinpin na si Sona, kahit siya gagangil at gwapom. Kahit mo tikating ka sigot. Ay, na sir. Yung magbagaglutik po nung panagkita kayong ka. Ang langam tinasingpet, sir. Nasingpet ka. Talaga nasingpet. Nalalala, nakaturo ka ni baby. Yung kaisubli sa jay kwarto mi, ha? Irapin mo nga rin tagluto. Kasi wala tayo siyak painangan. Mo kita. Agkuyog kam kini Roxanne nga rumwar nga masulitak. Lan. Nga paidan. Uwan sir, well man. Manong name magustuhan ni Sir Tinto iti kinaprangka. Wait, kinalaing ko nga agsarsalita. Sumasarita ak manong name. Yung sa anak ba't ama ko na nga chismusa. Kabayatan manong naming isagsaganak pilotwork. Tado ba't nakakarga nga natin manong naming itirap. Tsaka mo na nga magustuhan na nga kasasalita. The boyfriend mo, Inday? Naman pa sir, nga matutagar-aram kanyak sa di probinsya. Nanaro na kini Dodong, tricycle driver nga kineskwela ak. Kinaredohara kiti high school, manipod high school kami. Suot man nag-aram na, yung kakaragito, yung saan ko pa sinong batan ta. Asala, kapsat lang, di ba yung bilangan kang kuhana? Umat ngamin pindas ko, iso nilang Dodong di makaanos kanya. Kanyang ngawan. Sir? Napintasak para kang ka? Ngam napindas nga amang ni Roxanne. Tama. Sa mali di pindas mo simple. Saan ka lipstick? Answer. Gabotawan gatang mo. Anda nga tamat ko maano, kaya't ko nga talaga tag lipstick. Natural nga ro dati medyo nalabasit nga lips mo. Natural, sir. Ikaw naman. Alam sir, dentist ka? Ano chinirak? Nimi ko naman. Ang perdi ngipan mo. So, ang nga nagperdi kalpasan nga nekat na kitay imun o nangangipan ko. Naornos. Dataon na iti may sa pagkamimanak, sir. Naornos na kitay ngipan ko. Sangas ka na do mga rukapi. Nabaglot sang mo siguro. One set, matrukam ko sa mesa ko na dati bad breath ka nung agaputi uneg. Hamat. Mati mading agaputi uneg. Tao mati mading kang kanek. Anot vital statistic mo? Kalakalayan na sir. Saan ka nanugmeg? Saan ka mat nga narapis? Nga napinpinas nga amang latan ni Ma'am Roxanne. Super. Teko nakmanin sir, di ka matunay gwapo. Gimapin kinayat na ka. Siguro baknang ka. Apay nagsanay ka sir. Awan, yan tangay, nagagat ka nga ka-istorya. Kaya na umat ubrak. Gusto akong matikas kang ka-istorya.
Da kami kani Roxanne tagsasarita ket kasla di na kayat nga istorya, kasla awa mo kahit kung mangig ng istorya. Meaning, naragragsak ka sa salita ng ni Roxanne. Allah! Nakasarsarang pwede katawang. Naragragsak ka sa salita ng ni Ma'am Roxanne. Kasla. Kasla makainanaak kada ito yung Sabado nga panagbakasyon ko. Nang ron busy ak kada iti project ko. Tamasak nga ron nga engineer, nakipatpatakder, kada iti rakil nga building, babat. Saan kami nga na makuna nga nabaknang nga madamat mabalin mi. Taadamit construction firm nga negosyo da papakin ni mama. Duwa kam nga kapsat lain gani manang Hilda. Napindas mo tibiyag da. Adamitin na apo ko da nga duwa kini manang Hilda. Sa may sat apo ko da kanyak. Ano di ubi nga managbabay na. Kalsab. Adot ka kasta di lugar mi sir. Kalsab da. Anda maun-uni. Kalsab. Nagbali na ka kalsab. Managbabay na. Ida ako niti high school. Naamamo ko ni Roxanne. Ha? Oin. Dito yung siyudad, sir? Sa dyan probinsya. Nagamo kami mati probinsya. Kasta. Alam, sir, di ka isistorya ang love story. Kahit ko man istorya kang ka. Awang orti maobrak. Kanaragsak ka sa salita. Tano, nahiya. Hangmat nga mabaling ni Roxanne tibang ibagak ti istorya. Tamo naman ten. Kahit ano na masama ka rin, sir? Nagayata ki din kini Roxanne. Idadakang pa lang ti high school. Mabainak ba't nga umasidig? Takal sa bak nga rin. Aram mata, bain baga? Kung adat kastakat, sir, mabaling ahas dyan. Ngayon nakapimpintas ka talaga. Nakaado dagiti lalaki, umasdig kang kuwana. Ngayon siya, mabainak nga umasidig. Aging ka nagturpos kami iti high school. Nga pulos na sidgan. Nga si aklad dati mabatbati nga magmatmatmat kang kuha na agar-arapaa. Nasabi ko mga isunto ti maasawa. Kaya ag-college kami hanggang nga nagkitkitan. Nagbasahan nyo, sir, ti college. Dito siyudad. Hanggang nga makitkita. Dumatindig di babae nga kaslagkras kanya ken jak intal-talik. Gaboteng karik, ngano saan madlangan ni Roxanne, saan akong nagasasawa. Nagbayatin nga love story. Ituloy mo, sir. Edi nakapagturpos akon, kat may sa akong nga nanay nga engineer. Nangipot apa ko di business ko dito siyudad. May sa akong nga manager. Edi bukod ko nga construction firm. Kata, gamot tinalay nga kamatagat, plano kada amin namin kita. Edyo, adumat na gini project ko. Yan, nakagatang ako, tinapintas ka kotse. Langa ko na talaga, ada mabalin na. Initagkita kami kini Roxanne. Huy, nagkita kayo, sir? Iti may nga party. Party di kita, amam di kita daw malin na. At damani may nakapimpintas. Nga makita mga nakangin-ngina, di kita arawatan na. Di kita alahas na. Dapat lang sir, napintas. Iso nga, napintas mo di kita may ibado kayong kuha na. Kasi tayo nakapimpintas ka talaga. Nakabalbalor pa di kita arawatan na. Talagang may itinabalor, branded. Pati di kotsena, nga regalo kayong kuha na. Kaya talagang nangina. Isupa lang ti asidag ko kenkwana. Nagkaradwar nga ti high school, ngam sanak pulos ngam mas asidag, minat mataklat tangin nararapaap. Gabo siguro na may sa akong engineer, ada mabaling ko ipanakailan, iso nga danturid ko ngam masdig kenkwana. Magmanta nalasin na kasi, dinak nalasin.
Himin niya mamukti bagik. Nga nagkaskwalaan kami, mani first year, aging kaniti fourth year, iti may mesa seksyon. Pwede baga kung kuha na tinagan ko, nagpanunod. Aging nga ako na. Nga siya kanunay tayo kakahalseban, nga kaeskwalaan na. Yes ko naman. Nalagip nan. Jay. Ngayon kaputa, adado nga amang na kita langan ng istisya, kasla tayo dinakayat ti mabayag na magkisarita kanya. Ngayon, kinunak kong kuha na, mabaling nga maalat cellphone number mo. Kunak, kahit inted na met. Inted na. In-dial ko sa ako in call. Dahil tamat ti number ko na. Pakipunbok ko na nga. Ngayon gumanggana at tamapan ka dagiti grupo dagiti gugwapo. At nung labsak tagso agad sa anak nga ang kumaartapan dagiti kinagwapo dagiti do mga imatender ka nga party. Digad na nagpapausan na kalay nga kinasasalita biit. Naalak cellphone number na, tinawagak, inpunbok naman siguro dyan number ko. Ayan. Manong name naganas, nakamaymayat kak inistorya at talaga ni Serdindo. Tinapupuutan, nakaluto akon, kahit nagidasara kon. Mga ngaro din, sir, ha? Garaman ng tilutok. Luto nga kabayatan nga ginistoryata. Sino nga rin ka to kamangan? Alangan mat nga siya kakatulong kahit kasango ka, sir. O matimas ko mga noon, kasango. Into no pala bigat mat, panagkasango mi nga mangan, iti asawa. Tag-date kami, ngagbalmanan. Isod nagtulagan mi. Mabangka mag-shopping, kalpasan na, mangang kami kadagit ng hina nga panganan, nga restaurant. Sakam to, agbalmalan. Sakam to, ori adda balay min. Kargat na natin mapan kadagit first class nga hotel. Tapos sadya kami nga, ala sir, adang na balay yun, ngayon ka palang check-in. Kasi jet style na eh. Kasta, tapos na makadisturbo ka na kayo. Una, nakaragsak kayo na kasta. Naragsak ka na asawak matlaang ni Roxanne. Ngayon, di ba, saan na kanya pampansinin? Kahit naman lang dagit tayo gugwapo, tayo may bagay kinapindas na. Kasi ano nga na asawa mi suna? Alagtugaw ka na manganta nga dua. Ano sir, nakababain? Aman, kahit ko ti kasto nga nakasasalita. Alagtugaw ka. Sige sir. Manong namin tuloy natin naging istorya. 6 months tinapalabas. Idi tagring ti cellphone ko. Nakigtuta. Gabota. Siyempre, inpunbuk ko dyan ang berna. Kat, nandiyan isa tumawag. Anong oras ka rin tatawag na sir? Arabi, alas 9 ng siyak mariro. Kat sinong bata ka? Abi nga rin nga sa min nga sikat nagtawag. Tinawag idi, yung kanselan na. Aging ka nag-text, ngay baga na, saan ka nga tumawag, urayam lang nga siya tumawag ko na. So saan ako nga tumawag, di ako nag-text. So tumawag yan after 6 months. Ket, hanap na masamang ka rin, sir. Ket, sinong bata ka? Ala, irapan dito mga. Sir, naimas matlang, super tiimas na. Thank you, sir. No ibagbagang nga super tipintas ni Roxanne, Checkmat, ibagakbat nga super imas ti lutom. Nagkamanak na magustom, sir. Ano masama ka rin, sir? Ituloy mo. Sinong batak? Kinumusta? Sila na rin kurtiyan na. Kunanakat, will you join me? Kunana. Mapangko ko kadkaduan.
Sure ko lang madadako sa siyempre. Oh, imbita na naggayam nga nakadkaduain. Imbaga na nun sa dinot, ayan na. Ada iso na iti bar. Oh, bar. Ano to bar? Pagbartekan? Ay, wala ya bar pagbartekan. Kat napanakadakos. Kat nadanong ko sa jay, nga may mesa na, medyo adon din na inom na. Kat siyempre, gundaway kun ko na nanguro na idagsangit. Huh? Nagsangit, sir? Inabay kon, inalalaya kon. So pala damo nga pala kaigim ko kenkuana. Kasi siyempre nakaragsa ko na may gama ko tima na, makbayak as jay, at tartarbayak nga ron. Imara ko pa yan kanya. Ala, nagmindasan, sir. Iso pa yan, imara ko kengkengin mo na, una. Tadang problema na. Nagsadak pa yung baroko. Ti ulo na, impanan ti barokong ko, kaya dito nga nagsangit. Ala, kahit gayam. Insina, di boyfriend na. So, basta ko nisangit na. Iti malayahan ng tirik na. Nagplastahan nga nagtugaw. Nag-thank you kanya. Ti panang atibay ko kayong kuha. So, matindi pa ng istorya na. Nada ka nubak na, nga businessman, nga boyfriend na. Ngayon ti makadakes. Insi na nakano ni Roxanne. Dikad kahit ng asawanin. Awanin ting boyfriend na. Libre sunan. Hindi istorya na. Nga saan ka nga nakapagraduhan iti college. Kapag nalugi ka no, tinegosyo na tinaganakan ko na. Tinaramid na. Kasi ay, nagsapul ka na kita'y ada mabalin na. Tebak nang. Iso nga nasa pulan na ka no, businessman. Nga naging boyfriend na. Naging ka nga, diyan mo, no, apay ka no nga nauman kini Roxanne kat nagpintas. Saan ko nga kauman no siya? Day di nga nabiing. Ha? Day di nga nabiing. Napalalo natin minom. Nabarteken. Sinakroy ko na. Ngayon sa kaikot-kotsek. Ngayon Jack matamo no kasi dinut pangituludak keng kuha na gabuta. Jack matamo. Tibalay da. Ang nangarot tinaramid mo, sir. Inyawid ko ni ti apartment. Nga ubo pa ak. Hala. Ando na pasama ko yun, la. Pinaturo ko iso na iti kama. Irinto ta siyak. Iti baba, tinagiplaga. Saan mo kinida, sir? Oray ka, ma. Hanggang salsalun supa lang. Kabayatan nga matmaturog. Minatmatak to susto. Saan mo nga ginansing, sir? Kabayatan nga, awang puot na. Diyak kayat. Gabataras-aras pa talaga suna. Diyak kayat agod daw hayan, ti pa nakapartik na. Hindi mauma akon, mauma. Di mapneg ako namang mat-mat-mat, ti pa kabuklan na. Nagiplag ako ni ti baba. Babati ti katria. Sak. Nagida. Nakaturog akon. Ngayon makariingak. Makariingak. At damat ni tasidag ko. Nakariingin mo noon ay sona. Nga, DJ imana, doon nga imana. Adan ti bagay ko tinaibaet. Kasla kayat na kun nga rabawan. Allah ni sir, ni ma'am tibang rabaw ken ka. Una sa norte na kaida. Kat iya sa dagdaman tentirupa na. Is imuna nang bisito ka dagiti lips ko. Ay na. Kat anat na pasamak sir. Siyempre. Idya nga napasamak di amin. Di pa nakagunod kun di amin na. Di pa nakaarakop ko ken kwa na. Di pa nakaagek ko di na dumang paset di bagina. Di bagina nga nakapinpintas, nakalinlinis, ala, nakakaapal kayo ano sa sir. Sadya ko nga, nagunod ti amin namin na.
Siyempre, saan nga virgin? Saan nga napateg? No saan man nga virgin? Ayun ka nga, nagtalinad man din sa department. Nga ayan ko, mapupaak. Dito ko apanawan, no mapanak mga opisina, dito nga sangpeta, una saan ka dumawat ti kwarta kanya, papangkanog shopping, ikak mata. O, baka magastos. Talaga nga magastos. Maminsan, mamindo lang usaran, di ba na, dinan kayat, gumatang manimbaro. Kaya kang paghahanang nga masikog, nasikugak. Inyawid ko ng Son Angie probinsya. Inayamukong kadagiti parents ko. Di Juan, napang kami matan nangamo kadagiti parents na kat naangayan ti grande akalay sa amin. Nag-aasarak ka no. Kabuta sa anak dat unay ang gwapo kas kunam. Ngayon nakaasawa kita kas kini Roxanne nga nakapimpinas. Ngayon so di bilang kong pinakamagandang babae sa balat ng lupa. Naging ka, ano ipatagdaran ito nga balay, ano mapapasit lang, okay, impas ngayon nanti, anak mi, talon nga bulan ti anak mi. Ito. Naasawa mo lang di babae nga arapa mo nga maasawa, hindi edda kayo pa lang first year high school. Naragsak ka kanimot lahing set? Yes, of course. Naragsak ka dimot lang ni Ma'am Roxanne? Siyempre. Anya man nakasapulan na, itad ko man. No mailiw kamat kang kuha na, itad na matibagi na. Iso inton bigat, nag-date kami, kasla baro man rin ni ayat kada kami. Manong naimi na siya at unay ni Sir Dindo kanya. Kabada diyang Karina na sweldo ni nayonan na pa. Tama gustuhan ng roti serbisyo. All around, manong naimi siya amin. Siya pente kang runaan, manong naimi kaeddan ni baby. Kasla awanan bibiyang ni Ma'am Roxanne iti anak na. Manong naimi. Kasla siya kung tiina ti ubing. Nga dahil taman ti magustuhan ni Ma'am Roxanne. Diyak naawatan, takasla saan na kailiw ti anak na. Kaya din to, tani Sir Dindo, manong nemi, kat talaga nga, nagagat. Tadadigdigon daw nga aguber time. Tadadigdigon daw manong nemi nga sitak na kamilaan kini baby, tada dito'y balay. Ang overtime ni Sir Dindo, trabaho na, pasyari na, nagadi project na, idento ta ni Ma'am Roxanne, manong nemi, no makaruwari ni Sir Dindo, sumarunong matinisuna, mapangkano ka nagadi barkada na. Taong matrabaho na nga, mapangkano nagadi barkada na. Umuno ng tupay nga agawid ni Sir Dindo, ngayon ni Ma'am Roxanne. Manong nemi, talon nga bulan, tika adak kadakwada, inamatan nga bulan ni baby, manong nemi, maasikaso, isuna ata talaga, mat nga nalinga mga asikaso. Pero matlaw ko, mas problema ni Sir Dindo. Sir? Hinday. Kaya mga istorya, Axel? Ano istorya? May panggapit, biyang may sadyay probinsya. Nakaragraksak kami, sir, ori pa na panglaw kami. Gabuta, agsasango kami nga mangan. Awanti agap-apa, awanti aggaapa nga kakabsat. Adalabasit di kita nukasa nga pagkinaawatan datatang kininana, ang gagangela. Agtitinulong kami nga kakabsat, agsisinakit kami. Nakaragraksak kami. Ni nanang, naglayng agtagibalay, ni tatang, ore mamanot trabaho na, isot ti adigi ti sa pagtaingan. Alam niya, nakadagdagsan na siya naay na.
Kasta ti sapsapulat. Kasta kung nga ti sapsapulat. Nga nasumang petag dito balay, kalbasan ni pa nagtrabaho, at ako mamang sapat kanya. Kasala na kita mabuybuy at TV, sir. Nga drama, teleserye, nga tinasya at nga misis, sabatin na ni mister, agin narakob na, kumustaan na, tulungan na nga nagsukat, iyawat na nagiti masapul na, titsenalas na, no mapanagdigos, naka-ready na kita tuwalyan na, kanda dumapay ka sa pulan na, kastay dito ararapapek. Kastay kang kanayon kayo magbagakin ni Roxanne. Ngem, agapakam lang. No'y bagak di kita. Di na mo dagtagibalay. Diyak pinaraman ng tiluto na. Baka di na mo agluto. Hangabalingan di na mo agluto, sir. Basta, aday paraman na kang ka nga kanimmet. Kas kumantian niya. Alam niya, sir, hanang mag-get. Kahit mo sa sir, hanang niyo pa kinan ni ma'am. Saman. Oo, madlagaya mo. Kanag-amin. Gabutan nakalininis nga ron. Nakapimpintas. Apo, orit na kanong amin na yan. Ultimo nga taga na kita nagbabaitan, tiramay, isa ka na, baka nilpatam, sir. O makita mo, nagkatawa kan. Agis istorya akon. Itakit nakaliliday ka. Oh, pagsunay ka manin, sir. Amom no sikat ka sa sarita kita kasla malipatak ti problema. Doon nakalaling ang istorya ka sir ta din patam ko nung nakadem kan. Kan nalagamot kastan mapaspasamang mangming kuno ko. Ket sikata nangan kan. Ay amom sir mo pa boyfriend ko, virgin akpay lang dagiti lips ko, dagiti tiwarugong ko. Virgin na virgin, sir. Manong name ka na yun akmet nga gipauit ti sweldo sa dya probinsya kat maragragsakan datatang kininanang kastamat na diri kahapsat ko. No mo na ta, voluntaryo at tama ni sir din to manong name bonus mo ko na. No mga bakiso na tatakil ti maganan siya na kano ti kontrata na bonus mo. Panangay aywan mo kini baby, kinalaing mo, kinapintas ti trabaho. Haging ka manong name nga napasamak ti grabe nga panagapa di kita kasawa. Ti papilit ni Sir Dindo di kayat na kung mga ramidan ni Ma'am Roxanne. Ngem no kasanot kapigsa ti timet ni Ma'am Sir Dindo at adama ti pigsa ti timet ni Ma'am Roxanne. Naibagahan na pa'y ngayon. Lukas naman lang sa pulang nagbaling nga asawa. Di pa lang ni Inday tinasawam. Naibagapay ni Ma'am Roxanne kasi. Dati bagbaga manon namin Sir Dindo ket madanon ako madito'y balay nga to mamangsabat kan kuana nga isu ko mati mismo nga kang runan nga mga yuan mga estimari ti anak da. Nga may papilit bedlata manon namin ni Ma'am Roxanne nga dayja ti biyak na isut kayat na maamuna ka kasi jay ti arabid na nga mahilig nga pumasyar. Aging gamanong naimi nga naimbaga ni Ma'am Roxanne iti agsinatan talawan kayo si kabayan di mangibaga ti kasina ko naman ti Sir Dindo manong naimi rubwat ni Ma'am Roxanne di kita arwatan na saan ako na kanyak Inday! Mama irubwat mo ti arwatan ti anak ko ha? Itugot yun ni baby. Tanya ko maksis tak inana. Akit asin nun to pengarti magbaling ngayaya na ma'am. Sumurot akmat. Saan ka sumurot? Alagtan ako. Pumano kami dito eh. Gabotosan ta ng kasurutan din do. Saan nga maitad kayat ko? Pumano kami dito. Sige! Daki pagtatakuran! Kung naman ni Sir Dindo manong talagang makapong tutunay, napunuan siguro. Pimanaw nga rin dikiti aginaman ng naimi, madandanakan na, Sir. Sir, Inday. Sir, baka saan nga amo nga
ni Ma'am Roxanne nga, pader dyan ni baby. Baka dinaan mo nga, sukat na ditaya pero dinaan mo nga si kasuan. Sana nga tama titulok nga mabaybayan na. Awang mati pamaan na. Ano na nakakaasimit ni baby? Kasano no, makaalat at saan ka na siya at nga yaya, sir? Sama na pang panunutan dita. Sir, saro nun tumutlayang ida. Masapol nga makapagkinawatan nga kayo ni ma'am. Maditiag sina nga agasawa, sir. Maditiag ako nga broken family, sir. Di mo kidikit maanusak. Di mo kidikit naragsakak. Imsalak ba't gaya manaragsak nga nakaasawa ti kaskan ko anak. Agbeso nga naasawa tinararapaap kong mababae dito lubong. Imsalak ba't nanaragsak? Taabay, sir. Kaslaawan ti ayat nga marignak manipod ka ni Roxanne. Ala, sir, apengorod nga na kayo sa akin ka? Daka mo. Ala, sir, saan ka nagsangit akasta, sir? Lalaki ka. Apengagluwa ka. Ilanak man ti arak. Ala. Nadangarod iti bar. Bar? Mapanak pala yung ti bar. Bar ti balay. Di mo ti panakabar ti balay? Ay, iti ayan naka-display, nagiti arak. Mangtid ka. Nangarod ka takwada nga arak. Basta, oraan at mapaydot mo tan. Mangalak mo tan di baso. Mangalak peti ice, ori saanin. Baso ka di arak lang. Manong Nemi, nagtungpalak kini Sir Dindo. Dahito yan, sir. Lukatam. Linukatak. Taugam na baso. Kahit mo tuminumet. Ay, saan, sir? Diyan kaya? Kahit may baga kadanggayan ako uminom. Wala, ano? Kadkaduayang kalatan ng saan ako uminom. Ngayon saan ang barbartek, sir, Ganun mabartek ako. Ganun matay akong di bartek. Ay, taramidem. Tuladik ka na dyan, aramidin no ko ni Nanang, no may pasubo ni tatang uminom, no may dayuin ni Jabalay, kat ada itugod na nga arak, dagit kakadwana, no mapalaluan tuminom, kapag nalak, alis to nga, mabarbartek ni tatang, tahanunin nat narwam. Ngayon, madano kang dagit ikundawin nga talaga nga, pagustuhan na dagit babarkada na, dagit kagayam na, kukumpadre na. Iso nga, mapalaluan na no ka, tanalaka mabartek. Kat, makit-kitag na ko taramidin ni Nanang no kasi gwasang-gwasang ni tatang. Di ka sa taramidin kang gano'n ka, sir. Ano no ka aramidin? Aramidin ni Nanang mo kinitatang mo. Labusan na. Kaya ano ka labusan, sir? Kalpasan na. Mga alat na ang paisaganin ni Nanang no ka tinapudot ka danom. Sa mga alat na dalos ng labakara. Labaran na. Itinapudot. Ore no, makikita yung nga nakalabos ni tatang nyo. Hala, nabati no ka drip na Kano ko, bay aminota no ka no ato. Hanggang maturog no kan. Tapos sa aramidam kanya na maparte ka. Nung wasang-wasang ka agad una. Nung nasang ka, wasang-wasang agad. Hindi maturog ka latan. Maglaki din dadakin tayo. Yung maglaki din si Kati. Siya mo rin kang katulong. Yung maglaki din. Ala, nagadumutin tinaog mo, sir. Kahit ko't mamartek. Pero bari mong stud ko nada nga, babayan ti arak at malipatam ti problema. Nagtungpalan na ngagpay sumanong na yung mga nagwasang-wasang ni Sir Dindo. Kadga po, taimbagak ti kasyay manong na yung inaramid ko. Nung una, tagbakpay-pay manong. Susapo. Yung minaramid ko manong. Binanyusa. Brief layang tinabati manong nemi. Katapo. Hangga paligayang nga medyos. Ano unay gwapo ni Sir Dindo nagpindas ti pamaginas. Anong nemi? Nakabayabay kumutin manong nemi niya. Lablabaran ti barokong na. Medyo barbunan.
Sa, sa amat nga tila bakara ti. Iyap apros ko. Ti matanda kulap ko. Ala, nakalukloko ka, Inday. Kinapudno naman nung Nemi, pinadas ko pa nga. Yung pababati brief na. Ay, mister. Imlay. Kasano nga saan nga imlay. Nabartek nga radisuna. Nga matidog Kad natong kaneda, di atatidog. Marnek laki din na mamuruksan ken kwa na. Ala tala magkita. Nga tapitikat. Tap na makariing. Nakalukloko ka, Inday. Manong Nemi kalpasan ti makalawas napansinondo ni Sir Dindo dagiti agina. Nabati akmat siyempre. Kag may mesa. Itirabi ti Domingo manong Nemi si Mang Pete ni Sir Dindo. Sir, apa nga awang madamam kini baby? Mag-isaga na ti arak. Ala, arak manan, sir. Ala, Wasang kan tumanen. Kapilitan nga labaran kan tumanen. Makitak tumanen. Talaga makitkitan na ko. Di ba? Brief kumalaing. Sir Met. Kitaig no kay Ranta. Manong Nemi kat nabartek mo't manen. Kat SJ manen tinaramid ko manong. Nga matanda ito yung amok. Kasto yung mapaspasamak manong Nemi. Hindi pa ilang nga main-inlabak. Di lalo man nga main-inlabak kang kuwana. Makitkita. Mapaprusak. Siyempre. Korang nalaingan nga arakupik suna. Ngay katakmet terawatag tapno padpada kami nga lamo-lamo. Inday, ambisyo sa kalaunay. Manong Nemi nagkinaawatan met lang digiti asawa ngem saanen nga naghawid dagiti aging na ditoy. No diket mapansar sa rungkaran manong Nemi ni Sir Dindo no kasta nga Rabii iti Friday. Yan agyan sadya isidugda iti Sabado, Domingo, Santo agawid dito iti parbangon iti Lunes. Tapno mapamanin nagtrabaho. Tamedyo adayo ngamin manong Nemi iti lugar da mamroksan. Kat no kasta nga dududwa kami manong Nemi kini Sir Dindo ditoy. No kasta nga sumangpet. Sabatek sir. Sabatek manong Nemi sir. Dito hindi masapul mo. Igama na Inday. Nabannog ka Di ka unay bambanog. Ano nun ti adu nga kwarta? Agdamdaman di asawa. Ha? Agdamdaman nga niya. Nagdadi di kondisyon. Nga suportara kita nga ginaw. Nagdakil ti daw-dawatan da. Allah sir. Abay, baka da sabali nga paging gasgaston ni Ma'am Roxanne ti kwarta ng edad mo. Allah, madi baka kat no, in-spoil mo nga min. Di kas diyay, amin ka kidawan na, edad mo tap na magatang na amin na kayat na. Madi sir, kontrol ma. Sige. May isang anak at harak. Harak man nun. Lang sir. Andan sa amin puot mo nakasta nga lablabarang ka. Bam. Saan ka mabartek? Kahit ko lang tuminom, kung saan ka mabartek. Alak, at kayo ko, sir, madlaw ko, umres pa yung tibagim, nakakaasi ka.
Imbagman na mong nasawin nga nakakaasya. Katalaga mat nga masasya nagkang ka. Saan ka anaragsak no? Pinakaasawa ka, tinakapimpintas. Kang kanayon kang mabambanog, kabutay. Kaskunam. Ipampamuspusan tapno maitad mo amin na kasapulan ni Ma'am Roxanne. Kaya ko kung mga agadi, di anak min. Baka baog ka. Ano na ko lang? Ano to ko lang, intay? Baogat? Baka, sumasa mo pututan ni Ma'am. Sabi ko nga sangkit putot ko di anak na. Sigurado ka. Loko ka ha. Nasakit dati ng bagam. Talaga nasakit nung peso, sir. Hindi kasi nga kinagaraw ni Ma'am Roxanne. Baka mat no... Baka no, dalaki na kasta. Saan nyo matakakanayan ng matandinaan? Nadadaman ng timbagsit ni Barokong ko hindi rin ang imbagam. Ibabawim. Nimit, sir. Abi ko mga ibabawi, kaday tamati, at dati pakapampanunutak. Abi nga dagka, agpa-check up. Abi ko magpa-check up. Tama na sigurado ka. Kanyata mo, baka ingkamat lang ni Ma'am Roxanne keng ka. Di anak na. Hindi, ibabawi tayo bagam. Diyak kayat kayong babawi, sir. Oredang randak. Sigunti istoryam, ladang kasut istoryam, di ba? Inayaban na ka itibar. Nagbartek. Natay ti bartek, inyawid mo iti apartment. Sa among ginaraw. Gaputin ni respeto ang tigna babae na. Ngayon hindi makariing, anat ayan na hindi makariing ka. Isutrim mabawkan ka. O, imbaganan, naglibin kayon. Di ko imbaganan nga masikugad, inkasar mo maten. Manong ang bulan? Hindi bagana nga masikug. Sipod nagdana kayo. Awan dahil ito panunot ko. Abi di ka nagkwenta, sir. Ano nga bulan, hindi nagdana kayo. Anamat nga bulan, hindi impas ngayon na ni baby. Awan dahil ito panunot ko. Limit, sir. Engineer ka. Naglain ka nga kwenta. Agrokod, di ba? Abi nga di mo napanunot data. Mukon. Saan mo pinanunot, gaputa? Maasawa mo ti babae nga inarapaap mo. Nga isot kapipintasan para kang ka dito'y lubong. Inday. Nagamanak ka na kita nga kapampanunutan. High school graduate ak lang, sir. Ang amok mo tagpanunot. Wala katulong ak lang, sir. Inton bigat. Yun, nakakpa-check up. Kamalman na manong name ka di nga aldaw ng baga ni sir nga napanagpa-check up. Naliday. Sir, naliday ka manen. Kahit mo itag-istorya at tapos katawa ka? Sanin. Ano na sir, kahit nga nagliday ka, kahit kung umisim ka, kahit kung nagkatawa ka, kahit mo naliday ka, kahit kung naragsak ka. Tapay? Siyempre, nung naliday ka, nalidayak met. Nung naragsak ka, naragsakak met. No kasim-simple, sir. Tapay? Diyan kaya kadenden na nga saan nga naragsak? Kadenden na nga. Diba? Datatagdenden na, katulong na. Amo ka. Diyan kahit nga naliday ti amok. Tanong naliday ti amok, nalidayak mo kakatulong. No kasim-simple, sir. Ay, mong gayon, sir. Napang ka nagpa-check up? When? Ket? Sa anak nga tutali baog. Saan ka nga tutali baog?
Iso na lang takunan ni doktor. Marigatan na ka makaputot. That is sperm cell ko ket. Asla, ano diferensya na? Nakusnaw, no anya. Basta, low sperm cell. Low sperm cell. No, low. Opposite ti high. Batit, rumwar. Alasan, dakil-dakwam. Ay, nabagak mo. Nakita mo? Wait. Nakita mo nga timangkin? Oh, sana, sir. Ala ni sir. Oh, ang katawan ni sir. Kasi tawag ko nakin ka, sir. Ang katawa ka. Loko ka. Nakabasbas sa tingiwat mo. Tangkin ka daan niya. Kasto yung kami nagsaw, sir. Ibagak di pudno. Ano nga rin, sir? Nakapsot. Kita, saan ko aputot? Di anak ni Roxanne. Pagkunam, sir. Aramidak to ti amin. Ito na mapangkusarong kara nila. Pagilibas akto, ti buok, unong ti katay ni baby. Tap na isot maaramat para ti DNA test. DNA, ano tayo? Di mo awatan? Deje, DNA test ako na dam. Di mo maduktalan, no putot mo, uno saan, di may isang obing, uno may isang tao. Allah! Kat no maduktalan mo rin sa mga putot. Isinak ni Roxanne. Allah, sir. Broken family kayo nga rin. Ano kusta? Taala nga rin. Nasilawan ang tipanunot ko. Sinilawan ang tipanunot ko, Inday. Gusto ti bagbaga di parents ko. Nakulaapan ti panunot ko, gapo ti ambisyon ko nga makaasawa ti kas kini Roxanne. Ngimkas ko na, abay nasaan ko sinigurado na putot ko na saan ti ubing. Abay nasaan ko kinenta no manong bulan. Nagaman na kang kainday. Naman pa'y mapasamak nga matunday tarapahap ko. Nagbaligay ak mga nangasawa kang kuhana. Ngam sa nagtultuloy. Gabot na mapasamak ti ba nagsinami. Gabot at jak kayat nagtultuloy nga makulaapan ti panunot ko. Inalilaw nak ni Roxanne. Ginamit nak. Inaramat na at dabdulaing matungpal. Dagiti kayat na. Napyo kumamat no sa anak na inalilaw. Ngayon pabigbig nga putot ko ti anak na. Sumit lagayam. Ala, sir, nagsangit ka di manin. Kukunak lang na naragsak ti biyak ko. Panagbaligi at ambisyon ko. Tinararapaap ko nga babae. Ngayon bilang ko nga ison, hindi kapipintasan nga babae dito yung lupong. Sir, hanggang sangit akasta. Dahil lalaking sangit. Bila nagdarak. Nagbartag ka manin takasta unay. Nung mabartay ka, babay anak na tao. Ay, saan naman po din, sir? Agwasang-wasang ka. Saan naman po din, Magkikita ka, nagrikat ka, ngar-ngarit, nagwasang-wasang. Mas asyanak matkang ka. Kaninto na malabarang kan, agtalnakan, maturog kan. Dinatal na ang tumatantirik na. So nga, please, sir, no uminom ka sa muunay. Sige. Agaman na kita advice mo, Inday.
Teko nakon. Imbaglagi din. Tas ka tinagbalhin nga katulong mi. Imbaglagi din indahin. Nagbakada kanyak manong name ni Sir Dindo. Imbaga na manong name nga babayag siguro nga haan nga gawid. 2 bulan manong nagbayag na tat. Hoy, 2 bulan timbaga na. Sus, may iliw kakang kanayon kang kuhana manong name. Jakbat nga rin kahit nga tawagan ko na. Ang barak no ko na tawagan kay Jebalay, dananang, ni tatang, dahil kakapsat ko. Ni Dudong ko nakumanang nakasikog ka no. Iso ha? Si Mang Padanjay nasikugan na Jebalay da. Hindi, saan ako nga nauray. Kinawari mauray na, kabalasang agawid. Saan ko nga ita ni Dudong? Ada nabayag ko nga eten, sir. Ni Sir Dindo. Nainlabag ka dagos sidi. Nang runay dirugyak nga labaran ni Suna. Ngayon mga bulan laing manong name ni sumangpet ni Sir Dindo. Naisem. Sir? Ala? Naragsak ka? Yung nakasunod ragsak mo, sir. Naspay kanyak, kabudan makita kan. Makabulan nga awan ka, di mo lam mo, may iliwag kang ka. Ano ko mat kahili mo kanyak? Di pa nga si kasok kang ka. Di pa nangitad ko karagiti ka sa pulam. Di pa nakisasarita kang ka. Di pa nang pakpakatawag kang ka. Naragsak ka? Nagsinubyanan kayo? Saan kami nga nagsinubyanan? Naming pinsanan nga nawaswas ti kasarmi. At saan kumat nga putot dyan na? Nadugtalak nga nabak na nga kasinsinharak na. Tsaka mo no, rumbeng nga ti awag ko ken kuha na ket scammer. Pati nagidagan na ken kuha na. Kaya dala nga, dadya nakadagdakil nga edad ko kadakwada nga suporta. Ti subsobra na, mapan ka naging tinaganak kan kuha na, kiniruksan. Ti suda nga rin tinangtad kanyak, ti kantidad, numano, titid ko. Sobra nga nakulapan di panonod ko. Pagiti ko harta ko mano, yun, ornong ko, siyempre. Milyonaryo ako maitan. Naman pa'y adamat milyon ang may gigamak. Ang mapamut amin kang kuwana. Tagibasitan na pa'y deta. Nakasarak, nakabakbak nang. So, katinto no, maduktalan na jay pagbagbagasan da, baka walagsin na kang arudmanin. Nawaswasin ko ng sir, kalay sayo. Alas to nga na anal. Tikaado digit ebidensya ng endasar ko. Kung nakala na mabayag, ang amom na kwarta, tibagtig na agad alis to line. Ita, anang ano din, sir? Dagsapol ka din sa baling asawam. Pagkasukat ni Ma'am Roxanne. Nagsapol? Tay tanangan ton tagpili Tay orahan nga napintas. Basta napudno. Kanipatpatag na ka. Tay saan na ka nga alilawin. Kaskan ka enday. Sir? Kaskanyak? Nga niya. Kastimasan siya nang ipagbaga ni Roxanne. Saan ganong iso? Tisap sa pulek. No di ket kas kano ken ka. Nga amom teg istimar. Lanisar. Kas kanyak. Una siya ka mismo. Sa bali di kas kanyak ken siya ka mismo. Kas ken ka. Una, kas kanyak. Nga amom na teg istimar.
Nga muna ka nga labaran, no kasta nga agwasang-wasang ka. Kasken ka. Ken si ka mismo. Hala ni sir! Di mo ka di kaya tintay? Hindi ka gangangaw kasta sir. Di mo lamo na inlabak kang kay di pa lang. Narignak na ita. Iti pa nagserbi pa niya. Narignak na ita. Iti pa nangas-asikasok na niya. Agdagdagayin na ba ka di sir? Saan ka agdagdagayin na? Napintas kayo tayo. Dagiti bibig mo. Oray awan lipstick na. Lumabasit. Dagiti ngipin mo na ornos na pudaw. Dagiti matang. Hala. Natural dito sir. Awan ti ko na. Natural. Tirimat na. Awan ti artificial lamang parimat. Ti pamagim. Okay. Di barukong mo. Okay. Iti legs mo. Awang pignat naman, sir. Tahanak na alikoting di bingak. Virgin ka. Di ba? Pilinto ni Roxanne. Diyan ka mo no may kamanuwak na lalaki. Sige kayang nasapsapulik inday. Ala sir, saan ang awagasta? Tanong pa peso, hindi magbagan siya akong ti kararagsakan nga intay dito lobong, sir. Agrobot ka? Ha? Apay? Iyaman mo ka rin di parents ko. Kalbasan na. Agawit na sa di probinsyayo. Tayo pakamunta ka na di parents mo. Nga kasawatan. Sir, bet. Ang kakangaw mo kasta, sir. Kasi mamati ako. Sana kagangaw. Sige kayang sarap sa pulik. Para kanya, inday. Si katipudpud nung kapipintasan nga babae dito lobo. Dali, sir. Maaragop ka, sir. Hindi amunak nga rod manong naimi kadagiti nagadnak kan kuha na kakabsat na kat maragsakan daman. Ito, iti konami kan kaidi iho. Imbagbagami kan kaidi nga inat-atipada ka nga saan mo nga ambisyonan tikas kinirosan ti kinapidnas na. Napiya ko mamait no saan nga ambisyosa. O, saan ka di? Animat laing inday. Iti may isa nga kinatulong mi, nang lawlawag ti panunot mo, iti panakakulap mo. Tatalusod mi king kayo din, anya ka diti sapsapulim ti may isa nga babae. Kas kiniroksan ko na mulatan. Anyat ada kiniroksan. Dila kinapintas na, kinalinis na. Nga mapay, ti asawam, saan ka nga tirombeng asawayam kita, muna kang istimaren, muna kang ipatig, muna kang pagserbiyan. Ngayon, ni Roxanne, nagserbi ka di kayo ka? Saan? Intaya na lang. Ngayon saan nakapag ng ipatig? Mabalin ka din na lipatin tayo dito. Bakit, anong nga plano nyo? Iyawid na kninda di probinsyada. Kasta nga ano agpaiso sir. Sabi nga rin sir, pelang tiyawag mo. Kada kami. Hasta matang kinidindo. Asa na sa anak pelang nga mamati. Lalalala. Ag-shopping ka nga rin. Kapag na kasta kita doon tumaitad yung pasarabo yung karagit taga-probinsya ka lugar da inday. Manong naimi imbes nga kut sila ang tinagluganan mi ng bahan. Manong naimi talagang kargaan mi kadagitig kinadgatang mi ngayawid mi ti probinsya. May baga mo kadatatang ininanang manong naimi agsagana da. Nang ipauit kami kinidindo iti
magastusen tapno igatang da kada kiti maparte nga baboy kanda dumapay tapno pangsarabo da kada kami ket agpadaya kami. Nagparamit kami pa manong name di streamer. Ang pagbabalik ni Inday. Sa ting kabit. Manong name kasla jak mamati kasla artista nga kasla kabla artista kani dindo nga sarabuan ti may nga barangay manong name mo may nga ilim. Dapat tambor manong name nang sawat ka na kami. Kit nagkarakdakal ti streamer nga welcome back ang pagbabalik ni Inday. Kaya siyempre inyam amok dahil naganakan niya kan kakapsat ko inyam amok ni Dindo manong name kadakwada amin nang sarabo ka na kami. Ay namuna ulit-ulit nanda ang pagbabalik ni Inday. At siyempre yung katanak ni Dindo ito nga napindas ba't nga arwatek branded. Kas iti kapindas ni arwaten idi ni Roxanne manong name ni Ma'am Roxanne. Kaya nakagbalinak nga nakakapimpintas ti matang da. Simple kinapintas. Tas sa anak ba't nga nag-arjod, anak ba't nga nag-lipstick, gagangay lang nga na-apply trupak, gagangay lang nga pulbos. Nakaari ito sak siyempre. Kaya saan nga tidog, nabalor nga ritos. Anda matin sa kadakanyak ni Dindo anong name nga engagement ring. Namambay sa anak nga inasikaso ti parlor manong name nga nagparang iti natural pintas ni Inday. Iti natural gwapo ni Dindo. Kat syempre manong name agsalsaludsud da. Apo, baknang kan Inday, Allah, baknang kan. Sumati ko naman ang name ito tatang kininanang kakapsat ko. Sa makunang baknang unay ni Dindo tang nang makunang damabalin na. Adan balay mi, itong kalpasang makapagkasar kami, siyempre, agsublikam sa syudad. Asikasuwek na asawa, kabayatan nga trabaho, ad opisina na, may sa iso nga engineer. Ganarti kaya di opisina da, ado di kitay kontrata na nga project. Maurnong to nga na siya ti kwartana, taon na yung paggastuan na, sana kasi idi nga gastadura nga super di asawa na. Manang, agbasak mga rug. Kenore siya, agbasa akmet. Agbasa tayo amin. Agraduar tayo amin di college. Tulungan ta kaya. Tulungan ta kayo kinitindo. Manang, dito balay tayo manang, papintasan mo tina. Magsalita amin to kinitindo na ito. Ay, aglupos natin di biyag tayo. Ay na, naggasat ka. Ate Enday. Enday, naggasat ka. Gabo kinahapat Diyos. Gabo ti panang iturong na kanyak. Kaya di na yung magagasat. Nasyak tinang baling nga katulong. Daser din to. Gabo ti kinasihat ko kinkwana. Gabo ti panakainlap ko kinkwana. Kanito pa nakahinlab naman kanyak. Tasyak gayan ti sapsapulan na. Kas kanyak nga muna tagserbi. Kanagayat itinapod no. Iti agdama manong nemi nakaraduara ket siyak ti kang runa nga katulong ti asawak manong nemi iti opisina na. Uhen. Ken pagsaserbi ken kuana no dakam dito'y balay manong nemi kas sa asawa na. Ken ina dagiti talungan nakni. No pa yata katulong mi manong nemi siyempre ta maopisina ak madakas iti asawa kasapulan met nga damabati nakatulong mi ngagistimar ken magkita ka iti anak mi tuwa katulong ti all around katulong ken ti panakayaya digiti talungan na ara kapag turpos met digiti tuwa kakapsat ko manong nemi at damaten na pintas nga trabaho da no pa awampay ti pamilya wan asawa da ti tatang gininanang manong ini kami dati puunan da, tapno di kasta, kada damat pagkaringguran da nga negosyo. Kami ni grocery, ani sa ripping, iti napintas kan panagkalanan nga family house. Namampay, adak di makunang middle class. Sa anak nga naimot, sa anak nga narigat, nga kasasalita, na narunang manunaymi kadagiti kalugaran mi.
iti probinsya nga kasapunan itulong. Saan kami nga naimot nga gasawa? No talaga nakasapulan da itulong. Nang runa ka iti kayat da, iti makapagbasa, interesado da nga makapaggraduar. At dawalo manon namin nga pa naka-scholar mi, nga sudag nga kabagyan mi sa iti probinsya. At dapat din iti nagraduar nga tinutulungan mi. Dito nga ron ti pagkasalitan, nga jak tupulos malipatan manon nemi, kadagyaman aklauna iti anus mo, nga nangurnos, kan nangibasa, na inday, nga idi, kahit talagang inday, may sa nga katulong. Nga mita, may sa akong nga misis ken ina, ang nagbalingan na dungo ang kiti asawag, ken kadagitian nako. Sabi ko nung naimi dadamat na ibatik nga adal, liwliwag at pagsarmingan tibiyag, kadagiti pada kadimneg, tuwing nga nagyaman nga pagaya mo, inday. Inday, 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 salamat inday, salamat inday.